Family outing. Harap ka dito, daddy. Ayan, picture. Ba't di ka natingin? Mas maganda yung una. Yan. Yung magandang duyan dati. Dito sa beach. Balik na tayo. Batang. Lakad ka kaya ng paatras para nakikita yung mukha mo sa video. Wow. Okay na. Tara. Sabi ko lakad ng paatras. Hindi mo alam yun. Omang yan. Adi, lakad ka ng patras tapos kaway-kaway ka. Patras. Ah, ganyan. Kaway. Ganda.
Video natin yung mga tuta. Ingat ka sa nanay ha. Ay nandun ang tawag na ay nandun. Kuya, kaya dahil lang, makanay, kailangan nga maupay. Ah, kaya na, balik na tayo. It's the lake. Ano, private? Daddy, picture lang kita dun. No? Kaway-kaway guys.